Tira, dumi nila, tira, alam mo sa wala lang sa bote. Laba, wait lang ayusin ko lang. Darling. Tanggi niyo. Wait lang po kasi ayusin ko yung mic. May busis na ba? Meron na po ba? Please comment naman dyan. Meron na magpa-sound. Meron na po ba? Nang po ayusin ko lang. Batanggi niya Bisayang vlogger. Good morning host. Ayusin lang natin. Meron na. Wait lang mga lalab. Si Batanggi niya oh. Akira nagbaba ng bahay. Palablab si Akira. Ang darling kasi yung akin. Ayan, Batanggi niya Bisayang vlogger.
Ayan, Batangginya Bisayang vlogger. Good morning, host. May ano ka na, jacket? Ang sound ni host. Yan. Siya. Okay na? Sira pa yung Ayan, si Akira nagbaba ng bahay. Katamsak naman si host dyan. Mega love shout out sa 3 million in the house dyan. Ayan. Medyo mahina host. Sige, ayusin natin. Welcome. Unawat Dinan, ayan, you have no moderator. You can drop your link now. Thank you for coming, darling. Matangkin niya, host, padikit po. Sige po, sige lang. Host, padikit po. Okay, wait lang, inaayos lang ni host yung ano. Inala. Ayan, okay na. For million in the house, mega love shout out. Okay na po ba yung sound? Wait lang mga, ayan, nabong mga ayan. Ayan, Kin Russell, Pinoy US Adventure, tusok na. Salamat sa patusok. Ayan.
Or naman na yan, may jacket ka na. Russell, Ken Russell, may jacket ka na. May jacket ka na, Russell. Pa-music tayo. Ayan, ayan. 3 million in the house. Mega mega love shout out. You're welcome. Higit na ako sa'yo, host, anak. Okay, salamat. Yan, maglablaban kayo dyan at magdikitan. Ito aking bahay. Ayan. Ken Russell. Dating dikit, Russell. Ayan, may ads ka. Binuksan ko yung ano mo. Yung bahay mo. Naku, ang laki pala ng bahay mo. Oh my God. Salamat sa patambay dyan. Sige po. Ayan, dikitan nyo si Ken Russell. Nagbaba siya ng bahay. Mag-iwan lang kayo ng bakas. Babalikan kayo niyan. Ayan, 4 million in the house. Mega mega love shout out.
yung mic nawawala. Kaya meron na. Naririnig mo na ako. Ayan, Pintaki. Ba't nakamute ka? Hindi ah. Okay na ba? Pintaki, pila-pilo TW sa'yo. Hindi ako nakamute. Nagalaw ko lang yung mic. Pinas naman tong mic na to eh. Wala pa kasing sweldo mga lalabs. Bibili ako ng bago. Ayan, meron na ba? Pintaki, pila-pilo OTW from Davengers TV Vlog. 4 million in the house. Mega mega love shout out. In the house, mega mega love shout out. Magdikitan po kayo dyan at maglablaban, magsuklian. Nasira na naman yung aking cortina. Mega mega love shout out. Ayan. Christian Moto Vlogs. Ate, ano po yung payment info sa AdSense? Ayan po, may ano ka na. Ano po yung, ate, ano po yung payment info sa AdSense? Mag-ano ka doon, mag-fill up. Ayan, Davengers TV Vlog, nagbaba ng bahay. Davengers, dan dikit po, magbakas po, pasukli po. Ayan, si Pentakill Pilapil, dan sa'yo Davengers, pabalik na lang. Ayan. TY Pilapil OTW sa si Davengers TV Vlog. Oh, wala yung ating sound. Halo. Avengers. Sarap yung alulutuin mo. Ano ba to? Steam tilapia. Narinig ko din, boss mo, ganda pala. Hindi nga. Meron ng sound. Ayan, Davengers vlog dan na po. Ayan, Davengers, dan sa'yo si Batang Ginyang Bisaya vlogger. Love kita, nagbaba ng bahay. Ayan, boy, love you. Nag-love shoutout sa'yo. Batang Ginyang Bisayang vlogger, nagbaba ng bahay.
Davin George. Masarap tong isda na to eh. Gusto ko rin to kahit pirituhin, masarap to eh. Kahit sabawan, masarap. Itong silverfish. Ayan, nilagyan mo ng olive oil ba to? Sarap. Okay na sa medyo malakas lang background. Sige, bawasan natin. Grabe naman talaga to. Sige, bawasan natin. Yan, okay na ba yan? Ayan, okay na. Bisayang vlogger dan tamsak dikit from love kita. Ayan, Bisayang vlogger. Dan na sa'yo si love kita. Dahil problema ng mic na to. Ito kasi yung mic ko grounded. Pag may sweldo na ako, bibili ko ng bago. Hindi sa YouTube kasi wala pa akong sweldo sa YouTube. Bago lang ako na muni. Ayan, Pintaki Pilapil. Nagbaba ng bahay. Yan, dikit ko to sa'yo, Davin George. Ayan, kaya host imagine ko Pinas. Nasa abroad, nasan ka ba? Nasa UAE ka ba? Yan. Nagpatay ng ng ilaw yung kapitbahay. TY host. Ayan. Dalisay Egel. Ayan. From Life of Breezy TV. Dalisay Egel. Dalisay Egel. Ayan, 7 million in the house. Mega love shoutout. Huwag niyong kalimutang tamsakan at dikitan si host. Salamat. Ayan, love kita dan dikit pasok lipo. Ayan, love kita dan sa'yo si Pintakil Pilafil. Pabalikan na lang, nagbaba siya ng bahay. Pangit naman tong mga sound ko. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Ayan, love kita baba ka na bahay. Love kita baba ka doon ng bahay. Parang batong ganyang Bisayang vlogger.
Ayan, 7 million in the house. Mega love shoutout. Ayan, Batanggenya dan Digit Pasukli. Ayan. Batanggenya dan na si Pintakil Filapil sa'yo. Pasukli na lang. Ayan, Vine 29 channel, mega love shout out. Hello host. Kipaglablaban ka dyan, lalabs. Thumbs up, salamat sa patthumbs up dyan. Ayan, Bondast, watching Oman, Michael 22 TV, mega love shout out sa'yo. Live of Breezy TV. Rose Balsomo. Ba yan? Rose Balsomo. Where is your link? Live of Breezy. You are Filipino or what? Ayan, love kita, nagba ng bahay. Pintakil Filapil. Thank you po, love kita. Ayan. Thank you daw. On. Yan, Odon. Mega loud shout sa'yo. Dimitrial Junior Vlog. May jacket ka na, Odon. Bondast, nagbaba ng bahay. Pa-jacket po. Ayan, may jacket ka na po. Life of Breezy, I'm from Jamaica. Oh, mashallah. You are from Jamaica. Means you are not Filipino. Welcome Kentucky. Ayan, love kita. Jamaica. Davengers TV Vlog. Ayan, Bondast OTW sa'yo si Davengers TV Vlog. Love kita dan na po. Ayan, love kita dan po si Batanggenyang Bisaya Vlogger. Ayan, nandyan si Ken Russell, bumalik. Dito pa ako, host. Nakikinig lang pala siya. Ayan. Johnny TV Vlog, like 15, okay. Mega shout out sa'yo. Salamat sa pagbisita kay host. Ayan, Bondast, dan dikit po sa may taxi. May bakas po ako, idol. Ayan, pasukli na lang si Pintakil Pilapil dan sa'yo. Ayan, Batanggenyang Bisaya, nagbaba ng bahay. Bondast OTW po si love kita. Ayan, 10 million in the house. Mega love shoutout. Huwag kalimutang tamsakan si host at tikitan. Salamat.
Yan, Life Journey. Mega loud shout out, Life Journey. Hoy, host. Hoy. Suwada, hoy. Yan, Life Journey. Now you have jacket. Maris Perez. Mega loud shout out. Salamat sa pagpunta kay host. Ayan. Nakitan kita. Jacket ka na po, Madam Maris. Ayan, Kit Pabrin. Ayan, hey. Mega loud shout out sa'yo. Kit pa rin. Mali pala yung ano ko, basa. Ayan, Johnny TV Vlog dan po. Parang malakas ng sound ko. Hinaan natin konti, sobrang lakas. Ayan, Bondas dan all sa'yo, pabalik na lang from Dabing Diyos. Life Journey, WhatsApp Kit. Drop your link, Life Journey. How you will get banana. Ayan, Dabing Diyos TV Vlog, nagbaba ng bahay. Life Journey, connect with me. Ayan, Johnny TV Vlog, dan napupasok na lang, salamat. From Batanggenyang Bisaya Vlogger. Ayan. Madam Maris, ayan, nagbaba ng bahay. Boy Labyog, nagbaba ng bahay. Batanggenyang Bisaya Vlogger, nagbaba din ng bahay. Ayan, maglablaban kayo dyan. 6 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Maris Perez, OTW sa'yo. Ayan, nagbaba ng bahay si Life Journey. I want to see your house. Ayan. Life Journey. Oh, London train. Premiere, you have premiere. Guys, main to main lang tayo para babalikan ko kayo. Ayan, from Boy Labyog. RT Tusok Host, salamat sa patusok dyan. Mega love shout out sa'yo. Ayan, may bahay ka na. May jacket ka na. Baba ka na ng bahay. Life of Breeze Dan from Pentakil, Pilapil. Ayan. Ayan, Life Journey. You have premiere. Amsak Dan. Ayan, Johnny TV Maris Dan. Sukli na ako. Ayan, from Johnny TV Vlog. Ayan, sorry lang guys pag ninja ang dinikit, lalo na pag alang video, hindi ko talaga babalikan yan. Tama, Boy Love You. Tama yung sinabi mo. Dan sa nakapin from Johnny TV Vlog. Ayan, Davengers TV Vlog. Dan from Maris Perez, pabalikan na lang. Nagpaba ng bahay, si Love Kita. Palablab naman. Si Love Kita, yeah. Life Journey, yeah. Ayan, Pilapil, Pentakil Pilapil, nagbaba ng bahay. RP, Johnny TV Vlog. Dan from RP. Ayan, pabalikan na lang. Johnny TV Vlog, thank you po sa sukli from Maris Perez. Ayan.
Ayan, mega love shoutout sa aking assistant. Dumating na. Buksan ko lang mga kalingin yung pintuan. Saglit lang. How about you? Where are you? I'm here sitting in front of you. Maris Perez Dan Pulpak. Love kita Dan. Nasayo. From Johnny TV Vlog. Ayan. RP Dan po from Maris. Balik na lang si Maris. Davengers TV Vlog. Dan, thank you. Hi. How are you? 6 million in the house. Hindi naman ito. Turbo to si assistant eh. Tenga ka mo. Mga ano-ano. Tenga ka mo. Ha? Shh. Ayan. Maris Perez nagbaba ng bahay. Harang ho. Salamat sa paharang yan. Please huwag nyo naman i-skip yung harang ko. Ayan. Salamat sa paharang-harang dyan. RP. Davengers TV Vlog nagbaba ng bahay. Ayan. Huwag nyo pong kalimutang tamsakan si host at dikitan. Salamat. Tapos na ba kayo sa nakapin? Ayan. J. Jens Vlog. Huy. Hahaha. Ayan. Baba ka ng bahay. Sinabi ko na sa'yo, Gina. Miguel love shoutout sa'yo. Ayan, punta ka sa video mo, i-share mo, then lalabas doon. Copy, share ba yun? Ayan Gina, may bahay, may jacket ka na. Baba ka ng link dyan. Makipagdikitan ka dyan. Ha? Oo. Huwag mo kausapin, busy ko. RP Dan dikit po, pasukli. Ang ganda ng music, pasukli. Ayan, RP. From Pentacle Pilapil. Maris Perez Dan from RP. Don't disturb me, Shwada. Ayan, Maris Perez nagbaba ng bahay. Jen's Vlog bakla. Ano na? Gina, magbaba ka ng bahay. Punta ka doon, di ba may video ka? Tinuro ko na sa'yo ah. Please close the door. Take it this one then. My assistant disturbing me. Oh my god. Ayan. Maris Perez nagbaba ng bahay. Johnny TV Vlog nagbaba din ng bahay. Gina, di ba dinuro ko na sa'yo? Punta ka doon sa video mo. Wait lang ha. Sige po, maglablaban lang. Davengers harang. Ayan. Talaga to si assistant. Panay storeboy. Ayan, papakita ko sa'yo, Gina. Dali, Gina, magkipaglablaban ka dyan, Gina. Ano si Gina? Ayan, harang, salamat. Nabiyog, nagbaba ng bahay. 9 million in the house. Mega love shoutout. Ayan. Ano ba yung... Gina, di ba pag nag-ano ka sa video mo, ayan, sa baba niyan, Gina, may makikita kang, ayan, share, ayan. Hanapin mo yung share sa baba. Sa baba ng video mo may nakalagay dyan na share. I-click mo lang, Gina, makikita mo yung copy link. Click mo yon, then balik ka dito sa live ko, then di ba may chat box sa baba? I-copy paste mo lang yun, then click, ayan, lalabas na yung link mo. Dali, baba ka ng bahay dyan. Ayan, James GPGP, thumbs up. Thanks for coming. Ayan, James GPGP. Mega love shout out to you. Dali, Gina, para ipin kita, Gina. Ayan, James GPGP, you have no moderator. Ayan, Maris Perez, nagbaba ng bahay. Mega love shout out. James GPGP. Ayan, love kita, nagbaba rin ng bahay. Oh, James GPGP has subscribed.
Thank you so much, James GPGP. Thank you, thank you. Thank you so much. Ayan. Maris Perez, dan po dikit po, ang ganda po ng boses nyo. Ayan, Pentakil Pilafil. From Pentakil, thank you, thank you. Ayan lang, kita nagbaba ng bahay. Thank you, RP from Pentakil Pilafil. Maui, don't come out. Where are you going? Okay. Ayan, Johnny TV. Vlog OTW sa'yo. Pusa ako maingay. Yes, Maui. Ayan, Johnny TV. Vlog OTW sa'yo from Dubbing Yours TV Vlog. Ayan, Maris OTW from Love Kita. Ayan, GPGP. Nagbaba ng bahay. Please connect to James GPGP. I know GPGP, he has a big mansion. Boy, Labi, Jiggy, Wada. Why you din drop your link din connect each other? Pintakil Pilapil, thank you po sa sukli from Maris Perez. Nasaan na si Gina? Miga loud shoutout, Gina. Bumalik ka, Gina. Nasaan na yung bahay mo, Gina? Tinuro ko na sa'yo, bilisan mo dyan. Ayan, love kita. Dan si RP sa'yo, pabalikan na lang, nagbaba siya ng bahay. Ayan, Johnny TV Vlog, nagmaba ng bahay. Palablab naman si Johnny. Ayan, 9 million in the house. Mega love shoutout. Ayan, Kins TV 22 thumbs up. Salamat sa patamsak dyan. Ayan. Ayan, may jacket ka na po. Hindi ka nang makipag-lablaban yan. Magbaba ka na ng bahay, Kins TV 22. Salamat sa patamsak dyan. Nasaan na si Gina? Gina. Ayan. Maris Pulpakdan. Ayan. From Life Journey. Okay. Quiet, Maui. Be quiet. I will kill your Pokemon. I can love kita, Dan. From RP. Love kita. Pabalikan na lang si RP. Ayan. Johnny TV, now I'm in your home watching. Okay. From Life Journey. Ayan. Always welcome host. Ken's TV 22. Maba ka na ng bahay. Ayan. Johnny TV Vlog. Dan po sa brown chocolate. Sukli. From Pentakil Filafil. Wow. Sarap naman yan. Brown chocolate. Ayan, Kins TV 22. Nagbabari ng bahay. Palablab naman si Kins TV 22. Gina, doon ka magbabas. Dito ka magbabas sa live ko. Wag dyan sa sa messenger. Walang sa'yo magdidikit dyan. Ambot sa'yo, Inday. Ambot man sa imo, Inday. Ambot. Huwag ka magbaba dito sa messenger ko kasi hindi kita dyan babalikan. Papasok naman ng Gina. Di ba sa baba nung video mo, meron doon nakalagay share ha? I-click mo yung share. Click mo lang. Huwag mong i-share. Click mo lang. May lalabas doon na may pagpipilian. Tapos copy link mo lang. Pag na-copy link mo na, okay na yun. Tapos balik ka sa akin. Tapos sa chat box ko, i-copy paste mo yung link mo, then drop mo na yon. Makipagdikitan ka na. Nasaan ka na, Gina? Ayan. Love kita, ayan. Life Journey, dan sa'yo si Maris. Dan to you, Life Journey. Ayan. Please watch at least one short video. I'm doing the same, okay. Yes, you are correct, Life Journey. Nasaan na si Gina? Gina, darling, where are you? Ayan, nagbaba ng bahay si Maris Perez. Palablab naman si Madam Maris. Ayan, si RP nagbaba rin ng bahay. 9 million in the house. Mega love shout out. Nawala na si Gina.
Gina, where are you, Gina? Punta ka doon sa video mo, Gina. Oh, mashallah. RP just subscribe. Thank you. Ayan. Tingnan natin yung bahay ni RP. Bahay ni RP. Ayan. Maris Perez nagbaba ng bahay. Love kita nagbabayan ng bahay. Maris Perez dan sa'yo si love kita. Pabalikan na lang. Maris Perez dan from Kens TV 22. Ayan, ayan, ayan. Ayan, RP nagbaba rin ng bahay. Maglablaban kayo dyan. Kens TV 22 OTW from Maris Perez. Johnny TV Vlog dan all sa'yo. Pabalik na lang. Ayan. Johnny TV balikan mo si Davengers TV Vlog dan na sa'yo. Huwag kayong magbudulan dyan eh. Magdikitan kayo. Maglablaban ha. Ayan, RP OTW from Love Kita. Love Kita, pasukli na lang from RP. Ayan, Love Kita, balikan mo si RP. Ayan, RP dan na po, pasukli naman. Thanks. RP, balikan mo si Batanggenyang Bisaya dan sa'yo. Ayan. Iba sa video tapos share, saan ko na i-share. Okay na yun, Gina, din balik ka sa akin. Diba sa chat box ko, diba may mga ano dyan sa baba ng mga nagbababa ng bahay na yan. Tingnan mo ito, Gina, oh, ipapakita ko sa'yo. Diba yung sa chat box ko, dyan sa baba, i-copy paste mo lang tapos baba ng bahay. Gina, okay na yun. Johnny TV Vlog, sige, binalikan ko na sila, Jose. Salamat. Huwag kayong magbudulan dyan ha, kasi na-experience ko na rin yung nagbubudol na yan. Ayoko yan eh. Magbalikan kayo kasi pangit yan. Ayan, Batanggenya Bisaya dan, ayan. Batanggenyang Bisaya dan si RP sa'yo. Maris Perez, thank you from Kens TV 22. Huwag kayong magbudulan dyan, magbalikan kayo. Kasi pag nagbubudulan kayo, alam mo yung karma. Kaya one day hindi kayo mamonetize. Okay, sige. Sige, baba ka na ng bahay, Gina. Dali, pin kita, Gina. Copy link, dali. Di ba doon sa same lang yung, di ba pag nagtatype ka, Gina? Di ba nag-type ka doon mo rin i-copy paste yung link mo. Dali, baba. Tapos, Gina, i-click mo lang yung mga link nila, tapos pupunta ka sa bahay nila, manood ka lang ng 1 to 2 minutes, then subscribe. Then tandaan mo yung sino yung sinubscribe mo, then balik ka sa akin, then i-mention mo sila. Ayan, sabihin mo, sample, pinikitan mo si Kens TV 22. Ayan, Kens TV 22, dan sa'yo, pabalik na lang. Ayan, babalikan ka nila, dali. Alam ko, 8 pala yung ano mo yung banana mo, dali, para madikitan ka nila. Ayan, Batanggenyang Bisaya. Thanks, RP. Ayan, RP OTW sa'yo. Nasaan na si Gina? Ayan, Kens TV 22 dan dikit po. Ang ganda ng view. Pasukli, ayan, from Pentakill Pilapil. Okay, sige. Sige ka nang sige, magbaba ka na. Magbaba ka na ng bahay dyan, Gina. Ambot. Ayan, RP, nagbaba ng bahay. Pati si Maris Perez, nagbaba rin ng bahay. Ayan, ayan, ayan. Pentakill Pilapil, nagbaba ng bahay. Nasaan na si Gina? Gina, nasaan ka na? Mickey Loud shoutout. Gina, nasaan ka na? Ayan, yung mga nagsasabing Dan host, wala namang bakas. If dumikit lang, hindi nanonood. Magbakas po kayo, manood po kayo ng naaayon sa pinanood nyo.
Kasi mamaya, pag anong oras pa lalagas si Lolo, mga alas 4 ng madali 4, 5, 6, alas 8 ng umaga. Nangangain na si Lolo. Ayan, sayang lang ng pagod niyo mga lalabs. Manood kayo ng maayos. 1 to 2 minutes. Sayang lang ng pagod nyo. Tapos nagpupuyat kayo. Tapos ganun lang. Ayusin nyo. Pinta kay Dan Sukli from Kins TV. Johnny TV Dan si Land Journey sa'yo. Life Journey. Ayan. RP Dan. Tamsak Dikit from Love Kita. It means nanood lang. Hindi na nagmamadali kasi. Kins TV Dan na po. Kalimbang all. Salamat. Matanggin ng Bisaya. Ayan, RP Dan, all sa'yo, pabalik na lang po. Nasa na si Gina? Ayan, Davengers TV, nagbaba ng bahay. Ayan, 2 minutes talaga ako manood. Ayan, salamat lang kita ganyan. Umikit lang hindi nanood kasi walang bakas. Ano ba yan? Magbakas kayo mga lalabs. Pangit yun. Wala rin yun, mamaya kakain lahat ng lolo yun. Yung dinikitan nyo tapos ikaw parehas niya tatanggalin yun mamaya. Wala rin, sayang kaya ng pagod mo. Sayang lang ng pagod mo tapos kakainin niya lahat ng banana mo. Wala din. Panoorin nyo ng 1 to 2 minutes. Ano si assistant? Tingnan ka muna saglit ha. And 6 million in the house. Mega love shout out. Gina, nasaan ka na Gina? Gina. Iba walang bakas. Love kita. Magbakas po kayo. Para malaman nilang tumikit talaga kayo. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Davengers TV Vlog, dad sa'yo si RP, pabalikan na lang. Gina, nandyan ka pa ba Gina? Gina. Ayan, Johnny TV Vlog, nagbaba ng bahay. Tama Gina, tama. Ayan. Replyin ko lang si Gina, hindi pa kasi siya marunong. Ayan, bahala na ninja, idikit nyo sa akin basta may bakas. Lang kasi kung walang bakas, it means dumikit lang kayo, hindi nanood tama-tama. Lahat tinikitan ko may bakas. From love kita, ayan. Johnny TV Vlog, pasukli. Ayan Johnny, pasukli na lang si love kita dan sa'yo. Ayan si RP, nagbaba ng bahay. RP
RP Dan Full Pack and RP Dan si Life Journey, pabalikan na lang. Tanggi niya, ibaba mo na kita ha. Ayan, Just Channel, Batanggi niya, Bisayang Vlogger Dan, pabalik na lang. Ayan, Batanggi niya, Dan sa'yo si Just Channel, pabalikan na lang siya please. Salamat. Wala na si Gina. Inday, nasaan ka na Inday? Garutay ka, nasaan ka? Ayan, ayan, ayan. Life Journey Dan sa premiere mo, ayan. Life Journey Dan si RP sa'yo, sa premiere mo, nagtangsak siya, pabalikan na lang. Ayan, love kita, una na ako sa'yo, idol, salamat. Ayan. Nauna na pala sa'yo, love kita eh. Ayan. Masira na yung aking kortina. Yung green kong kortina na nalaglag na, lambot. Ayan, yes po, dapat may bakas po. Yan, tama. Magbakas kayo. Love kita, love kita. Sana si love kita. Alipin ni Barista Pili. Ayan, mega love. Shout out sa'yo, boss. Salamat sa pagbisita. Ayan. Ayan. May jacket ka na po. Salamat sa patamsak dyan. Bakit wala pa rin suot yan na jacketan na kita eh? Ayan, ayan, ayan. Salamat Johnny from Love Kita. Maraming salamat po. Walang anuman po. Ayan, host, maya 6 to 7 a.m. LS ko Pinas time, host. Out ako mamaya ho. Mag-set up ako. Sige, sige. RP. Kunin ko yung ano kasi mamaya pag nag-out ako, palipatin ko sa iyo. Anong oras na ba? Oh, 4 minutes. Yan, bisitahin mo rin ako mamaya, host. Sige, inshallah. Sige, sige. Alipin Barista, ayan, Alipin ni Barista Peli, ayan, patamsak naman po sa premiere ni Alipin, ayan, nag-LS po yan si Alipin ni Barista Peli, madami pong tao dyan, lablabin nyo po yan, ayan, Batanggin niya, lablabin mo si Alipin ni Barista, nagla-live po yan. Yan, 7 million in the house. Mega love shoutout. Natumba na yung aking kortinang green. Nakakaya naman sa nakakita. Ano siya? Ano to? Ayan, okay na. Ayan, ayan, Batanggin niya, nagbaba ng bahay. Muslim ka, host. Paano mo nalaman? Hindi, nasa ano ako, nasa UAE. RP Dan from Life Journey. Ayan, love kita, nagbaba ng bahay. Life Journey, Dan Full Pack sa premiere from Pentacle, Phila. Ayan.
Jazz Channel, nagbaba ng bahay. Johnny TV Vlog, Life Journey dan Sukli. Na ako sa'yo, salamat from Johnny TV Vlog. Ayan. OTW sa nakapin. Salamat, ako rin yan. Alipin ni Barista Pilia. Ayan, maraming salamat sa pagbisita mo kanina. Sa salamat LS ko, boss. Maraming salamat din po sa pagbisita. Gina, ambot man sa imong inday. Diba, nakakapag-message ka nga, diba? Doon sa pinag-messagean mo, yung, diba, na-share mo na yun, i-copy paste mo lang yun. Ano lang mo yun, idiin mo lang, idiin. Tapos lalabas yung link mo. Ayan. Gina, ibaba mo na, nanggigil na ako sa'yo dyan eh. Gina. Nanggigil na ako kay Gina. Kung nandyan ako, papasokin na kita dyan. Ano magpipindot ng mobile mo? Di ba yung link na pinasa mo sa akin dun sa messenger, yun din yung ibaba mo ngayon. Dali na, baba na. Ipipin kita, dali. Para madikitan kanila, Gina. Jens Vlog. Gina, baba mo. Di ba nakikita mo yung mga, ayan o, yung mga pangalan? Yung may mga link sila. Ayan. Ayan, Gina, ipapakita ko. Eh. Di kasi kita, Gina eh. Sa baba nito, Gina. Ayan. Copy paste mo lang. Diinan mo lang sa Gina, diinan. Ayan. May lalabas dyan sa chat box ko ng paste. Ayan. Tapos, click mo lang yan, Gina. Ayan, no? Click. Ayan. Lalabas na yung link mo. Ayan. Ayan. 3 million in the house. Mega love shoutout. Mega love shoutout sa aking assistant. Gina. Sana si Gina. Di siya marunong magbabahos. Gina, sige na. Gina, sige na, baba mo na yung bahay mo. Yung pinasa mo sa akin sa messenger, eh, yun din yung link na ibababa mo dito. Ayan. Ayan, Gina. Dali, makipaglablaban ka dyan. Palablab naman si Gina. Ayan, no. Bipin ko siya. Ayan, ganyan, Gina. Marunong ka na. Please. Ayan, palablab naman sa nakapin. Ayan, palablab naman sa nakapin, guys, please. Ayan, baby pa yung bahay niya. Gina. Hindi siya maklik. Paano ka makakipagpalitan? Okay na yung link mo. Ano bang ginawa mo? Ulitin mo, bakla si Jayron yan. Jayron, punta ka doon sa video ni Gina, sa baba no, ng video niya. Meron kang makikitang ano doon. Share. Click mo yun tapos may pagpipilian doon. Tapos, ano ba yun? Nakalimutan ko na. Ayan, di ko na nababasa yung nagbababa ng bahay. Ganyan ba? Hindi nga maklik yung ano mo, yung link na binaba. Ayan, Gina, diba sa baba ng video, ayan, katulad nito, may makikita ka dyan na ano, share. Click mo yung share, diba? Ito video ko yan, oo. May makikita ka dyan na share, i-click mo lang. Tapos may lalabas dyan copy link, newsfeed, Gmail. Click mo yung copy link. Pag na-click mo siya, okay na yan. Balik ka sa akin, tapos sa chat box, dyan, sa akin, i-paste mo lang, tapos baba, okay na. Ayan, Grace Romar Channel.
Ailinski, Dan Tamsak Host. Salamat po sa patamsak. May jacket ka na po. Ayan. Hindi maklik. Di na makiklik yan. Nanggigigil na ako sa'yo. Di na yung video mo. Share. Ayan. Ato. Ayan, ayan. Sige. Click mo yung share. Click mo yung share dyan sa baba ng video mo. May lalabas dyan copy link, newsfeed, Gmail, chat, WhatsApp. I-click mo yung copy link. Pag na-click mo na, okay na yan. Balik ka sa akin. Oh. Paano ba kita tuturuan? Grace Romar Chani, Alinsky Vlog, Tamsakdan. Salamat po. Batanggenya, Bisaya, maraming salamat. OTW from Alipin ni Barista Peli. Ayan. Hindi maklik. Hindi nga maklik eh. Gina, sayang naman hindi nila maklik yung link na binaba mo. Ulitin mo dali. My God. Ayan. Okay na ba yan? Ayan, palablab naman yung nakapin, guys. Sana okay na yan. Ayan, ayan, ayan. Gina, i-click mo yung kung sinong gusto mo dikitan dyan sa mga nagbababa ng bahay. I-click mo sila, tapos mapupunta ka sa bahay nila. I mean, doon sa video nila. Panoorin mo lang ng 1 to 2 minutes. Tapos, magbakas ka doon kung ano yung napanood mo. Tapos, i-subscribe mo, di ba? Nakalagay dun subscribe. Tapos balik ka sa akin, i-mention mo sila, dan na ako sa'yo, ganyan, pabalik na lang. Ganon. Ayan, tingnan natin yung bahay mo, Gina. Ayan. Ayan, ayan. Tamsak Dan, ayan. Nasa bahay mo ako, Jen's Vlog, ayan. Ayan. Nagsasampay ka. Ayan, watching ako dito, oh. Ayan, may mga kamuti pa. Palablab naman sa nakapin, please. Ayan. 9 subscriber pa lang siya. Ayan, Gina. Watching ako sa'yo, ha. Ayan. Canada Grace Ailinski Vlog, Tamsakdan. Ayan. May jacket ka na po, Canada Grace. Mega love, shout out sa'yo. Ayan, Alipin ni Barista Pili, harang Dan. Salamat po, sir, sa paharang-harang dyan. Utot mo brown, ambot. Ayan. Utot po brown. Utot mo brown. May jacket ka na po, utot mo brown. Ayan, Gina. Didikit ko na to sa'yo, Gina. Dan na ako sa'yo. Ayan, oh. Gina, makipagdikitan ka dyan. Ayan, Jen's Vlog Dan po, palalab din. Gina, balikan mo si Just Channel Dan sa'yo. Johnny TV Vlog Dan. Okay, baba mo yung bahay mo. Ay, huwag ka nang magbaba ng bahay kasi nakapin ka na pala. Basta i-mention mo lang yung nadikitan mo, babalikan ka nila. Magbakas ka dun, Gina, sa video na kung ano yung nakita mo sa video nila. Then sa dulo nun, lagay mo yung pangalan ko, watching from Ailinski Vlog. Yun, babalikan ka nila. Johnny TV Vlog Dan po, pasokli. Ayan, Johnny TV Vlog. Palablab naman si Jen's Vlog, pabalikan na lang. Baby pa po yung bahay niya, please naman. Salamat, Bex, walang anuman. Ayan. Love kita, nagbaba ng bahay. Jens, ayan. Gina, lahat ng didikit sa'yo, balikan mo, panoorin mo sila ng maayos, ha. Ayan, Dan na po sa nakapin, nakita ang kanilang bahay sa tahimik na lugar. Ayan. Ayan, Gina. Dan sa'yo si Johnny TV Vlog. Ayan. Nagbaba ng bahay si Johnny, palablab na lang, Gina.
Canada Grease, nagbaba ng bahay. Ayan, Alipin ni Barista Pili, nagbaba rin ng bahay. Palablab naman si Sir Alipin ni Barista Pili, nag-ALS po yan. Patamsak naman sa kanyang premiere. Ayan, nagbaba ng bahay si Batanggenya. Sige Gina, dikitan mo lahat ng may link dyan Gina. Magbakas ka sa kung anong napanood mo. Din sa dulo, lagyan mo ng pangalan ko para balikan kanila. Silipin natin. Shoutout assistant, pakibigay yung mobile na pang-ayuda nang maayudahan si Gina. Mega love shoutout assistant please. Putot mo brown, salamat host. Yes dad. Ayan, mega love shoutout. Canada Grease Dan po, ayan. May jacket ka na po. Ayan, 8 million in the house, mega love shoutout. And utot mo brown, nagbaba ng bahay. Canada Grease, nagbaba ng bahay. Love kita Alpin ni Barista, ayan. Dan po sa'yo sir, si Love kita. Damsak sa premiere, ayan. Dalisay Dan po, ayan. Dalisay, pabalikan na lang po si Jen's Vlog, please po. Ayan. Sinsya na po, first time lang kasi kinakabahan pa ako, ayan. Kinakabahan daw si Jen's Vlog. Palablab naman yung nakaping, please. Ayan, Pintakipilapil, nagbaba ng bahay. Palablab po ang nakaping. Mega love shoutout kay assistant, pakibigay yung aking mobile dyan at nang ayudaan natin si Gina. Ayan, nag 13 ka na Gina. Ayan, Jen's Vlog Dan po, pasukli po. Mga lalabs, maghintay po kayo at kilala ko po yan. Di pa siya marunong, pabalikan po kayo niyan, don't worry. Love kita Dan na po, ayan. Love kita din na sa'yo si Jen's Vlog. Nakikita tali ko sabi. Bigyan natin ng 5 banana si Gina. Love kita Dan po. Ayan. Life journey, please connect to Jen's Vlog. Rose Dan from Life Journey. Life Journey, nagbaba ng bahay. Dandoy. Miga love shoutout. Tamsak Dan. It's love. Dandoy, miga. Okay. Nakalit ko na tong assistant ko na to eh. Ayan, Dandoy, may ano ka na, may jacket ka na po. Canada Grease Dan sa sayaw mo. Ayan, nagbaba ng bahay si Johnny TV. Canada Grease, pabalikan na lang si Johnny TV. Utot mo brown, nagbaba ng bahay. Utot mo brown, dikitan naman yung nakapin. One, 9, 2, 5. Yan. Sige, maglablaban lang kayo dyan. Disdad ng baba ng bahay. Utot mo brown Dan na po, pasukli na lang. Ayan, utot mo brown. Pabalikan na lang po si Gina. Si Jen's Vlog, yung nakapin. Dan na po yan. Palablab naman po kasi maliit pa po yung bahay niya. Ayan, patamsak dikit po please premiere. Ayan. Ayan, padikit naman si Dan. Si Dandoy. Johnny TV Vlog ng baba ng bahay. Ayan. Oops. Ano tayo sa video? Ayan, Gina. Jen's Vlog. Pangalawang ayuda sa'yo. Ayan, watching na ako. Ayan, nakikita mo ba? Ayan. Iyan kita ng 5 banana. Ayan.
Sige, maglablaban lang kayo dyan, mga lalab. Yudaan lang natin si Gina. Ayan, life journey dan tamsak sa premier. Ayan. Isaiah Midan to you. Isaiah Midan to you. From life journey. Ayan, nagbaba ng bahay si this dad. Excuse me. OTW this dad. 1 letter at iba pa. Huwag kalimutang tamsakan si Ho. Salamat. Ayan, 1 letter. May jacket ka na po. Pwede ka na makipaglablaban dyan. Dandoy, Dan, pasukli po. Salamat. Ayan. Dandoy, Dan, pasukli po. Pabalikan na lang, Dandoy, yung nakapin. Salamat. Kung pwede naman, sino po yung pwedeng mag-ayuda dyan? Paayuda naman yung nakapin. Ayan. Ayan na. Lalabs, Jinjin's Vlog. Idikit ko na to sa'yo. Ayan. Pangalawang ayuda yun. Ayan. Ayan. This dad Dan, no? Ayan. Dandoy Dan, pasukli po. Salamat, Jinjin's Vlog. This dad Dan. From Juan letra yan. Pasuklian na lang. This dad, pasuklian si Juan. Dan sa'yo. 13. Yan. 14. Pentaki Dan. Si Juan letra sa'yo. Nagbaba rin siya ng bahay. Pabalikan na lang. Dandoy dad. From this dad. Ayan. TV Rose Daddy. Miga love. Shout out to you. Lalabs. Ayan. I'll give you jacket now. Now you have now moderator. You can drop your link. Then you connect each other. Please connect sa nakapin. Ayan. Jinjin's Vlog. Dan pasukli po. Ayan. Jinjin's Vlog. Dan sa'yo si Juan letra. Babalikan na lang. Magbakas lang po kayo. Babalikan po kayo niyan. Des dad pasukli po. Ayan. From Juan letra. Ayan. Liberos Daddy. Ayan na pala ako may harang. Juan Dan from this Daddy. Ayan. Shockmaster. Ayan. Utot mo brown Dan po. Pasuklin na lang po from Batanggenyang Bisayang Vlogger. Ayan. Utot mo brown Dan si Batanggenya sa'yo. Ano kayang amoy ng utot nito? Kulay brown. 1 letra Dan po. Salamat. Ayan. 1 letra Dan na po sa'yo si Jinjin's Vlog. Ayan. Batanggenya nagbaba ng bahay. Dan po Dandoy from 1 letra. Ayan. Dandoy, balikan mo si 1 letra. Ayan. Mahusay na resipe ng pusit para sa pag-iwas sa puso. Tama. Naku, Tagalog pala to si si Rose Daddy. Akala ko naman Koreano. Ayan, this Daddy nagbaba ng bahay. Pintaki pasukli, thanks. 1 letra at iba pa. Halo-halo pala to. This dad Dan po, tamsak, dikit. Ayan. Out muna ako. Sige po, salamat. Ingat ka. Ayan, love kita. Nagbaba ng bahay. Utot mo brown, nagbaba rin ng bahay. Ayan, this dad Dan na po. Panghuli ako sa isda. Ayan, Johnny TV Vlog. Ayan. 1 letra, I'm in your house from life journey. Ayan. Utot mo brown, OTW Batanggenyo. RP nagbaba ng bahay. Ayan, Dan po, Batanggenya, Bisayang Vlogger. Ayan. Gina, nasaan ka na, Gina? Nandyan ka pa? Pas ka na bang magdikit? Ayan, si Daddy Rose. Nagbaba ng bahay. Ang lungkot naman ng ko. Ang music. Patamsak dikit, please. Premier, ayan. Patamsak naman sa premier si Dandoy, please. Ayan. Daddy Rose. Salamat po, kaibigan. Ayan. Nagbaba ng bahay. Love all. Batanggenyang Bisaya Vlogger. Ayan. Johnny TV Vlog. Dan Pulpak. Fred. Salamat. Canada Grace. Nagbaba ng bahay.
JJ's Vlog. So nandyan pa siya, makipagdikitan ka dyan. Dyan na po, ayan. Ano ba yung ibang video mo? Nag-ano ka na, nag-16 ka na, ayan. Winter is coming. Pangatlong ayuda, ayan, kay JJ's Vlog. Like natin, ayan. Di na ako magbakas, JJ's Vlog. Ayan, Juan Letra, nagbaba ng bahay. Johnny TV Vlog, nagbaba ng bahay. Juan Letra Dan, from Life Journey. Juan Letra, please connect to Life Journey. Is done to you. Ayan. Johnny TV Vlog Dan po, pabalik na lang po. Ayan. Just Channel. Canada Grace Dan pasukli po, salamat. Ayan, Canada, pabalikan na lang po yung nakapin. Salamat. Canada Dan po. Ayan. Canada Dan din sa'yo si Juan Letra. Life Journey, nagbaba ng bahay. Nagbaba rin po ng bahay si Rose Daddy. Ayan. Juan Letra. Life Journey, drop your house please. Life Journey, mega love shout out. Drop your link please, so that Juan Letra will return it to you. Okay, darling. Ayan, Jinjin's Vlog. Winter is coming in you, Alain. Ayan. Ayan. Pangatlong ayuda ko yan sa'yo, Jinjin's Vlog. Please watch 3 to 5 minutes from Life Journey. I am beautiful place friend playing your video and well click all bell things from at Life Journey. Ayan. Mahusay na recipe. Ayan. This that done friend. Salamat from Canada Grace. Tusok host pa jacket po. Sira ulong vlogger. Ayan. Jacket ka na. Ayan, maglablaban kayo dyan. Gina, ayan, done na Gina. Palit tayo ng 13. Sige po, maglablaban lang kayo dyan. Tayo tapos mag-ayuda kayo dyan. Gawin natin siyang 20. Ayan, 17 ka na, Gina. Ayan. Dan, Sukli at Jjin, salamat. Ayan. Jjin, dan sa'yo si Utot mo Brown. Canada Grace, nagbaba ng bahay. Juan Letra, nagbaba ng bahay. Pintaki, pasukli na lang from Juan Letra. Ayan. Sira Ulong Vlogger 2, nagbaba ng bahay. Ayan. Canada, nagbaba rin ng bahay. Love kita, nagbaba ng bahay. Si Raulong Vlogger. Ayan. Canada, Grace, dan po pasok li. Ayan. Canada, pabalikan na lang si Raulong Vlogger. Si Raulong ka pala eh. Ayan. Si Raulong Vlogger. Salamat. OTW para Canada, Grace. Ayan. Ayan. J-Jens, huwag kang magbaba ng bahay, lalabs. At nakapin ka. Nagotya kay Lolo, kakainin yung banana mo. Huwag kang magbaba ng bahay. Kasi nakikita naman nila yung nakapin ka eh. Damdoy tamsak po sa prayer po. Dikit ko na po din pasukli. Ayan. Dikit ko na to sa'yo, lalabs. Jinjin's Vlog. Ayan. Nagawin ko tong 20. Juan Letra at iba pa. Dan sukli po. Salamat. From Johnny TV Vlog. Ayan, Johnny TV, Juan Letra, nagbaba ng bahay. Juan Letra at iba pa, dan po balik na lang. Ayan, Juan Letra, pabalikan si Just Channel, dan sa'yo. Ayan, si Raulong Vlogger, nagbaba ng bahay. Okay, Bex, okay, Jjin's Vlog. Makipagdikitan ka lang yung hindi mo pa nadidikitan dyan, dikitan mo. Tapos magbakas ka doon, sa dulo, lagyan mo ng pangalan ko, para mabalikan ka nila. Lagyan mo ng Ailinski Vlog sa dulo. Ayan, Just, bahay po. Just, baba ka ng bahay. From Juan Letra, ayan. Privy Mira. Ayan, Mira na lang pangalan ko. Ang tawag ko sa'yo, Mira.
Try me Mira. Ayan, may jacket ka na po. Utot mo ba ang down sukli, Rose at Rose, salamat. Batanggi niya nagbaba ng bahay. Ayan. Pintaki. Canada Grace Dan Dikit from Pintaki, Pilapil. Ayan. Batanggi niyang Bisaya, J. Jens. Dan na po, ayan. J. Jens, balikan mo si Batanggi niyang Bisaya. Ayan. Si Raulong Vlogger, nagbaba ng bahay. Ayan. Juan Litera, nagbaba ng bahay. Johnny TV Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan. Ito tayo. Ayan. J. Jens Vlog. Ayan, nasa bahay mo ako uli. Ayan. Di na nagbabakas si host. Didikit ko na lang. Ayan. Ayan, lalabs. Nadikit ko na sa'yo. Pintaki Pilapil, salamat OTW. Ayan. Ayan, gumuhit ka na, J. Jens Black. Nasa 20 ka na, lalab. Ayan. Dikit ko to uli sa'yo. Dandoy patamsak, dikit po sa premier. Ayan, life journey, nagbaba ng bahay. Ayan, Batanggi niya, dan po. Ayan, Batanggi niya, dan na po sa'yo si J. Jens Black. This dad, nagbaba ng bahay. Ayan. Si Raulong Vlogger, dan po, idol, dikit sukli. Ayan. Si Raulong Vlogger, dan po, idol, dikit pasukli na lang. Ayan. Si Raulong Vlogger, pabalikan na lang si Pintakil Pilafil, dan sa'yo. Ayan. Si Raulong Vlogger, nagbaba ng bahay. Ayan, lalabs, Jinjins Vlog. Nasa bahay mo ako uli. 21 ka na, gumuhit ka na. Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay si Raulong Vlogger. One letter dan po. Ayan, pasukli na lang si Raulong Vlogger, dan sa'yo. Si Raulong Vlogger, dan po, balik na lang from Just Channel. Ayan, J. Jeans. Dikit ko na to sa'yo. Si Raulong Vlogger. Pintakil Pilafil, dan po, TY from si Raulong Vlogger. Raulong Vlogger, dan po, si This Dad. Ayan, pabalikan na lang. Si Raulong Vlogger, balikan mo si This Dad. Dan sa'yo, ayan. Nagbaba siya ng bahay. Ayan, dan po, pulpak sa'yo, J. Jens Vlog. Ayan. J. Jens Black, dan daw po si Mira sa'yo, pabalikan na lang. Ayan, This Dad, dan po TY from si Raulong Vlogger. Ayan. This Dad, dan po TY. Ayan, palablab naman po yung mga nakapin lalabs. Malit pa po yung bahay niya. Ayan, you're welcome si Raulong Vlogger from This Dad. Ayan. Just Channel, bahay mo po. Ayan. Just Channel, pakibaba po yung bahay mo from si Raulong Vlogger. $7 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Life journey, pabalik na lang po, salamat. Life journey, pabalikan na lang po yung nakapin, please. Dan po siya sa'yo. Thank you.
Sa Rex June, ayan, Japan, Tamsak Host, mega love shoutout, ayan. May jacket ka na po, pwede ka po makipaglablaban yan, magbaba ka na po ng bahay. Yun pa, pakidikitan na lang po yung nakapin. Masyado pa pong bibi yung kanyang bahay. Ayan. Mira Dan, ayan. Mira Dan sa'yo si Dis Daddy, pabalikan na lang. Salamat. Kalimutang tamsakan siyo sa dikitan. Salamat. Hello, host. Ayan, sa Rex June. Paglablaban ka dyan. Ayan, 7 million in the house. Mega love shoutout. Ayan, Dan Sukli, Batanggenya, salamat. Ayan, Batanggenya, Dan sa'yo si Utot mo Brown. Utot mo Brown. Ayan, ang baba ng bahay si Utot mo Brown. Ayan, bumuhit ka na, 23 ka na. Jeans Vlog. Tingnan natin to. Ayan, Jeans Vlog. Sa bahay mo ako uli. Ayan. Utot mo Brown. Nagbaba ng bahay. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Siraulong vlogger. Ayan. Padikitan naman po yung nakapin. Salamat. Bibi pa po yung bahay niya. Siraulong vlogger. Dan po paturok mo. Ayan. Siraulong vlogger. Dan po si Johnny TV Vlog. Pabalikan na lang. Siraulong vlogger. Nagbaba ng bahay. Ayan, lalabs. Chinjins Vlog. Hindi ko na binilang kung ilan na ba yung nabigay ko sa'yo. 23, 24. Ayan. Na lang para mag 25 ka. Ayan. Sa pang-ayuda. Yan, Suklidis Dad, salamat. Ayan. Sige Gina, kung hindi Jen's Vlog, pasukli po things. Jen's Vlog, pasuklan na lang si Mira dan sa'yo. It's me Jim, hi. Mega love shout out, it's me Jim. Ayan, bibilang ka ng jacket ni Hoss. Patamsak na lang si Hoss. Ikitan, salamat. Johnny TV Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan. Palablad naman si Johnny TV Vlog. It's me Jim, pwede ka na pong magbaba ng bahay at padikitan po yung nakapin. Ayan. Johnny TV Vlog, dan po. Ayan. Johnny TV, dan sa si Raulong Vlogger. Pabalikan na lang po. Salamat. Ayan, Mira, dan na po sa'yo si Jinjin's Vlog. Nasuklian ka na po. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out.
Huwag kalimutang tamsakan si Hos. Ng ating sound. Ayan, excuse me muna ho. Salamat po. Sige po, okay lang po. Salamat sa pagpunta. Hindi ka nagbaba ng bahay. Ayaw mo magpagdikitan. Ano na ba tayo? Pangit ng punta. Ayan, at muna ako, host. Umagang papasok pa sa work. Sige po. Balik-balik na lang po. Salamat sa pagpunta. Johnny TV Vlog. Maraming salamat. Ang nagbaba ng bahay si Siraulong Vlogger. Ayan, Jinjin's Vlog. Higit ko to sa'yo uli. 10 million in the house. Ayan. Rakil Manakop. Mega love shout out. Ayan. Ayan. Rose Balsomo Vlog Dan Full Pack Friend. Salamat. From Canada Grace. Ayan. Rose Balsomo. Dan sa'yo si Canada Grace. Ayan. Nagbaba ng bahay si Rakil Manakop. Palablab naman si Rakil. Rakil, palablab naman yung nakapin. Late pa po yung bahay niya, madam. Yaw muna tayo. Maglablaban lang kayo dyan. Doy Umison More Qatar. Mega love shout out. And you have no jacket, you can drop your link. Jinjin's Vlog. Canada Grace nagbaba ng bahay. Ayan, pintakidan to you. Babalikan na lang si Jinjin's Vlog. Yung nakapin po, babalikan na lang. Okay, salamat po. Salamat sa patamsak dyan from Doy Umison. Tapos papin. Sige po, sige, baba ka po ng bahay. Ayan, Jinjin's Vlog, bumuhit ka na lalabs. Salamat naman dyan. Ayan, dan sukli sa'yo si Raulong Vlogger. Ayan, from Mira. Si Raulong Vlogger nagbaba ng bahay. Sige, maglablaban muna kayo, sayaw muna si host. Yan. Nakaliman ako at nagbaba ng bahay. Ang galing niyo, shout out po.
Sige, dilig pa host. Wah! Walang dilig. Sana ba yun si Pintakil? Pintakil, sige, baba ka po ng bahay. Yan, Canada Grace, OTW, from Raquel Manako. $13 million in the house, may ganun love shout out. Ayan, si Raulong Vlogger, nagbaba ng bahay. Sana si ano, Rakil, sana yung bahay mo, baba ka ng bahay, dali. Ayan, Mami Rakil Dan. Lalag sa Jinjin's Vlog. Ibaba mo na kita Jinjin's Vlog ha, makipagdikitan ka na lang yan, pwede ka na magbaba ng link ha. Ipin lang natin si... Saan na ba yun siya? Ayan, palablab naman sa nakapin dyan. Jinjin's Vlog, pwede ka nang mag-drop ng link mo dyan, makipaglaban ka. Naman ang tugtog. YTC, ayan. Queen G Mark, doslak na host. Salamat naman sa padoslak dyan, ayan. Morning host from Loy YTC, ayan. Queen G Mark, nagbaba ng bahay. Ayan, 12 million in the house. Mega love shoutout. Ayan, palablab naman po yung nakapin. Ayan, mga lalags, palablab na lang si Pintakil Pilapil. Mapuntahan nga si Pintakil. Yan ba yung bahay nito? 629. Ayan, 9 million in the house. Mega love shoutout. Assistant, mega love shoutout. Nakalimutan ko yung password, please. Doslak host, ayan. Si Raulong Vlogger nagbaba ng bahay. Loy YTC nagbaba ng bahay. Do for the best dan tamsak host, ayan. Ayan, Jupord, may jacket ka na. Ayan, maglablaban lang po kayo dyan. Palablab naman po yung nakapin. Oh, Jopord the best. Just subscribe. Thank you so much, Jopord. Mega love shout out to you, lalags. Thank you so much. Ayan. Maglablaban lang po. Ayan, Loy YTC, pasok na lang po. Ayan. Gina, pag nagdan ka sa kanila, sabay baba ng link para balikan ka. Baba mo yung link, Jinjin's Vlog.
Loy YTC, pasukli na lang po, thanks. Ayan. Loy YTC, dan sa'yo si Eugene's Vlog. Drop your link, Eugene's Vlog, para mabalikan ka po ni Loy YTC. Gina, padrap ng link please, yung katulad ng ginawa mo kanina. Ayan. Loy YTC, pabalikan na lang po si Eugene's Vlog, nagbaba siya ng bahay. Ayan. Mira, nagbaba ng bahay. Ayan. Pintaki Philapil, dan po pasukli na lang. Pintaki, dan kayo si Batanggenya. Lalab, pasuklian na lang si Batanggenya. Ayan. Salamat po sa pagpinulang anuman. Ayan. Ayan, nasa bahay mo ko. Pintakil, ayan. Ayan, Queen G Mark, nagbaba ng bahay. 6 million in the house. Mega mega love shout out. Ayan, ayan. Matanggenyang Bisaya, nagbaba ng bahay. Eugene's Vlog, pulpak po. Ayan. Eugene's Vlog. Pulpak na sa'yo si Queen G Mark. Balikan na lang siya, lalabs. Ayan, padikit po guys, suklian ko po kayo. Ayan. Padikit po sa nakapin. Ayan, Loy YTC, dan pulpak po. Ayan. Loy YTC, dan sa'yo si Queen Mark. Then, dan din sa'yo si Jen's Vlog. Pabalikan na lang, please. Queen G Mark, pasukli TY. Yan, yan. Nagbaba ng bahay si Jen's Vlog. Queen G Mark, pabalikan na lang si Jen's Vlog. Palablab naman si Jen's Vlog. Malit pa yung kanyang bahay. Ay host, Dan Tamsak, Jupord the best. Thank you so much, lalab Jupord. Baba ka ng bahay. Ayan. Palablab naman si Jupord the best. Ayan. Pagkatapos nito, Jupord, pupunta ako sa bahay mo. Ayan, ayan, ayan. Pintakil Philapil. Idikit ko na to sa'yo. Dan na. Yan, Jupord. Dawi si host sa'yo. Oh, ang laki pala ng bahay ni Jupord. Mashallah. Ang laki na ng mansyon. 3.8 50k. Mashallah. Ayan. Arjon, 1987. Hi, Eileen. Hi, Arjon. How are you, lalabs? Mega mega love shout out. Kung gusto mong makipagdigitan dyan, bumaba ka lang ng bahay, lalabs. Nakipagdigitan ka dyan, ayan. Arjon, huwag kalimutang tamsakan si host. Ayan, Jupord. Ayan. Pintaki Philapil, pasukli po, ayan. Mami Rakil TV Dan. Dan na po sa'yo, Mami Rakil, si Canada Grace. Babalikan na lang. Ayan. Nagbaba ng bahay si Canada Grace. Ayan. Queen Mark, Dan po. Laki po ng bahay niyo. May bakas po ako. Ayan. Queen Mark, Dan sa'yo si Pintakil Philapil. Pabalikan na lang. Jupord. Ayan. Dikit ko na sa'yo. Naka 2 minutes na ako. Ayan, Canada Grace, nagbaba ng bahay. Mira, TW sa'yo si Pintaki. Ayan. Pintaki, Philapil, dating dikit po. Ayan. Pintaki, dating dikit sa'yo si Queen G Mark. Ayan. Si G Mark, nagbaba ng bahay. Ayan. Jinjin's Vlog, nagbaba ng bahay. Palablab naman si Jinjin's Vlog. Nagbaba siya ng bahay.
Rose Balsomo Dan. Ayan, Rose Balsomo Dan sa'yo si Jopord. Pabalikan na lang. Jinjins Vlog, pwede mong dikitan si Jopord the best. Ayan, nagbaba siya ng bahay. Ayan. Batangganyang Bisaya Vlogger Dan Pulpak. Ayan. From Queen G Mark. Ayan. Loy YTC nagbaba ng bahay. Ayan, Kadrag Riz nagbaba ng bahay. Ayan, thank you. Thank Queen G Mark from Batanggenya. Ayan, Jopord the best Dan from Mira. Ayan. Or that's sa'yo si Mira. Balikan. Ayan, Jopord the best Dan Pulpak. $4 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Dakil Manakop nagbaba ng bahay. Jopord the best. Pasokli na lang po. Ayan, Jopord. Pasokli na lang po si Jinjins Vlog. Baba ka ng bahay, Jinjins Vlog, para masuklaan ka ni Jopord. Mintaki, thank you from Mira. Ayan. Ayan, Jopord, sabay mo ako uli. Maganda naman nitong na to. Ayan, Jopord the best, nagbaba ng bahay. G-Mark Dan. Ayan, from Jopord the best. Jopord the best, pasok lipo. Ayan, Jopord, pabalikan na lang si Mira. Dan sa'yo. Ayan, nagbaba ng bahay si Loy YTC. Palablab si Loy. Ayan, Jopord, dinikit ko na sa'yo uli. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout. Jopord the best. Dan po, sukli ka na po. Salamat. From Pentakil Fila. Ayan. Million in the house. Mega love shout. Oh. $6 million in the house. Mega love shout out. Mira, dan sa'yo si Jopord. Sukli na lang. Dan sukli. Ito po, susuklaan ko po kayo guys. Ayan, parang Pentakil Philippines. 10 million in the house. Mega love shout out.
It's loading. Oh my god. Ayan. Mira nagbaba ng bahay. Resty TV, hello. Ayan, Resty TV, mega love, shoutout sa'yo, lalaw. Resty TV, may jacket ka na po. YTC dan po, ayan, dan sa'yo Lois, video for the best. Na loves 8 million in the house, mega love, shoutout si Raulong Vlogger, dan po si Raquel Manakop sa'yo. Pinagbaba siya ng bahay. Ayan. Mga lalabs, ayan, si Dan po, idol, dikit ko na ang sipag mo po. Pasokli po, ayan. Mira dan sa'yo si Loy YTC, ayan. Pabalikan na lang po, TY. Ayan, magbakas ka lang po dun, Loy YTC. Babalikan ka niya. Canada Grace, nagbaba ng bahay. 10 million in the house. Mega love shot. Ayan, Bex out mo na, mi. Sige na. Sige na mga guys. Anong oras na dito? Around 2:30 na dito ng madaling araw. Ayan. Raquel Manakov, dan po si Joe for the best. Magpapaalam na rin ako sa inyo mga guys. Bukas uli. Joe for the best. Jin's Vlog. Canada Grace. YTC. Pintakil Pilapil. Joe Ford. Madam Raquel. Mira. Pintakil. TV Rose. Balsomo. Vlog. Pulpak na sa'yo. Ayan. Nagbaba ng bahay si Risty. Ayan guys. Kita-kits tayo. At same time. Paalam muna si host at anong oras na. Madaling araw na po. See you na lang po tayo bukas. Maraming salamat po sa inyo lahat sa pagtamsak kay host. Maraming salamat sa inyo. God bless us all. See you. Pintaki bahay mo, nagbaba. Ayan, pintaki daw bahay mo. Ayan guys, see you tomorrow. Bukas na lang po uli. Maraming salamat po. Bye-bye.